What's up guys? Ito na naman po ang inyong kusinerang inhinyera, Agustin-Silvestre, and welcome to my channel! Good morning guys! Rise and shine! Ay, gabi na pala. Panoorin mo na lang ulit bukas, para tama na. Diba? Tomo! Yes, pork recipe for tonight guys. Na talaga namang simple, easy, and yummy. Yeah! Ayan, kita nyo naman, salt and pepper lang ang ginamit nating pampalasa sa pampalasa sa ating pork at itatabi lang muna natin yan and gagawin muna natin ito. Oops! Chill ka lang. Bonus recipe lang ito, kaya naman kung hindi mo trip gawin. Eh di wag, madali naman tayong kausap. Pero seriously guys, bagay na bagay ito sa ating pork recipe, kaya naman itry nyo na din. Wow! Sana all bagay. Guys, para sa kompletong ingredients ng ating recipe for today at para sa ating shoutout, ipinopost ko po siya at the end of every video o kaya naman ay sa description box below. Ayan, siguraduhin yung mainit na yung inyong mantika bago nyo prituhin yung baboy. And over medium heat, lutuin nyo lamang yung baboy hanggang maging golden brown. Ayan, hahanguin na natin. Siyempre, huwag nyong kalimutang patitiin. Hoy, patitiin. Itaktak nyo muna yung mantika bago nyo hanguin. Kung ano nung iniisip mo, ha? Nagzizizel na naririnig nyo, may niluluto pa. So, ito ang kunin natin. Yan! Siyempre, sasawsaw natin yan dito sa ating tonkatsu sauce. Ang sarap niya, guys. At ito na nga po ang ating sigawan. Shoutout po kay Miss Marie Angela de la Peña at sa kanyang mga anak, Chad, Jadine at Cyril Doromal from Bacolod. Shoutout po sa ating frontliner na si Miss Lucille Piodos from Davao City. Shoutout po kay Mr. J. Mark Ronquillo from Davao City. Special shoutout po kay Miss Jennifer Grospe. My Jane Ineng. Thanks for the vlog. Wow, at ang gwapo naman pala ni Habi. Ay, uy beb, gwapo mo daw. Shoutout po kay Windy Campesino at sa kanyang asawa na si Jebs Campesino from Limasawa, Southern Leyte. Shoutout sa ating engineering student na si Julisev Guarin. Shoutout kay Prenili Alvarez. Tama ba?
Prenili. At special shoutout kay Maria Justin Grula from Sorsogon City. Hi Miss Jane, na-miss kita agad. Miss you too. Makatulog ako nito ng maayos dahil narinig ko po ang boses mo. Yan. Again, maraming salamat po sa inyong lahat. Sana po inyong nagustuhan ng ating vlog for today. Please don't forget to like and share this video. Kita-kits ulit sa susunod. Stay safe and God bless us all. Bye!